Salamat mga kaibigan ko, at nandito kayo sa oras na ito. Buksan ninyo ang mga puso, kasi ang Diyos ay nakatunghay sa inyo. Sa oras na ito, mapalad kayo aking mga kaibigan ko, at nandito kayo na sumasamba sa Panginoon. Ang Diyos ay mabait, ang Diyos ay makapangyarihan. Lahat kayo ay dapat tumaan sa matuwid na landas. Aking Ama, bendisyonan ko po sila at ipapadyan ko sila. Mga kaibigan ko, magpapabait kayo, dahil ang Diyos ay naghihintay sa kalangitan. Iwasan ninyo ang magkasala, dahil kung anong ginawa niyo sa lupa, siya rin pupuntahan ninyo. Mga kaibigan ko, magpapabait